Good morning. Gandang umaga po. Happy Worship Sunday. And uh, for this Sunday, napaganda po ng ating pag-uusapan. Uh, speak the truth in love. Sabi ni Paul sa Ephesians 4.15, Speaking the truth in love, we are to grow up in all aspects into Him who is the head, even Christ. Naalala ko po, may isang British na barko na mabot sila sa border ng Germany. Eh, ang problema, mga Germans hindi masyadong nag-i-ingles. Eh, sila ng trouble. Lulubog sila. So, humingi sila ng tulong. Sabi nila, Mayday, Mayday, uh, our ship is sinking, our ship is sinking. Sabi ng German Coast Guard, uh, uh, What? Our ship is sinking, our ship is sinking. What are you sinking about? <laughs> ay nako, simpleng hindi pagkakaunawaan lamang dahil hindi nakakaintindihan misa sa accent or hindi nakakaintindihan sa mga, ano yun, sa mga paano sabihin, no? Kaya natin mga Pilipino, eh. May problema tayo sa B and V, P and F, his and her, no? So, okay lang naman yun. Pero paano kung hindi ganun kasimple, yung hindi pagkakaintindihan, yung conflict. Kasi nag-create ng conflict yan eh. Actually, pwede mamatay yung battleship ng British. Pero, imagine nyo, kapag hindi na kayo nagkakaintindihan ng kaibigan mo, kamag-anak mo, or kung sino man, dahil meron kang gustong sabihin na tama, pero iba ang intindi ng kausap mo. May gusto kang ituwid, pero sa palagay niya, na mo siya. Nako, pag-usapan natin yan. Uh, magandang example dyan siguro noong maalala ko, siguro, what, five, six years ago, nagkaroon ng problema yung Chick-fil-A. na sila. No? Ah, grabe. At uh, spray paint yung kanilang mga restaurants. No? Nako. At uh, talaga nga, binoykot sila. Kasi, naalala ko noon, yung assaults sa Chick-fil-A, nag-start yan kasi yung CEO nila na si Dan Cathy, he made comments uh, and uh, he affirmed kasi yung, yung view niya that the biblical view of marriage should be upheld. Yun lang sinabi niya. Dapat, yung biblical view of marriage, eh yun dapat ang sundin. So, nag lang siya dun sa, sa palagay niya. kami katotohanan? So, Meron isang write-up. Sabi ng isang write-up, Uh, too often daw, bakit daw gano'n, those on the left make corporate statements to show support for same-sex, no same-sex marriage, abortion, or profanity. Kung baga, and they call it freedom of speech. So, wala naman pumapalag, and uh, yun na yun, yun normal eh. Pero, kapag nag-exercise freedom of speech, ang mga krasyano, uh, and they uh, they affirm their traditional values, kung ay nakasulat sa Bible, no? ay kinukonsider na sila na homophobic, fundamentalist, hate mongers, or mga intolerant. Alam nyo, minsan kahit na sabihin mo yung totoo, minsan mali naman yung dating sa nakakatinig. Para sa akin, Christlikeness is the mark of true spirituality. Dapat, ang pamumuhay mo, dapat Christlike. Pero tandaan din natin, ang pag-ibig, yan ang trademark talaga ni Jesus. No, kaya we need to speak the truth in love. And you know, we can only practice love in the context of relationships among people who, because of their differences, will sooner or later find themselves in conflict with each other. Malamang-lamang. No. Conflicts. Nako. Hindi po may iwasan. Inevitable. Pero sometimes, necessary. Bakit? Kasi they give us an opportunity eh, to learn and to grow in Christ-likeness. Makita ko tong uh, vandalism na to, No? Pangit siya kasi vandalism, pero kapag pasayan mabuti, napaka makatotohanan na, eh. Sabi siya, speak the truth. Even if your voice shakes. Alala ko tuloy, isang bata, no? na uh, sa beach, ang sabi niya, Ali, Ali, ang taba-taba mo. <laughs> I'm sure yung bata, he can get away with it kasi bata siya. Pero subukan mo ang magsabi ng matanda. Nako, malamang may conflict. Magagalit yung Ali, di ba? At uh, alam niyo, ang, ang, sa bata kasi, what they see, yun yung blurt out ng bibig nila. Walang filter-filter. No. Tayo, Mm, pinifilter pa natin. Kung baga, um, we just cannot say ano yung sa palagay natin na totoo na nakikita natin. Ang bata ko, ano nakita nila totoo? Yun yun. As is yun. Pero tayo, kahit totoo na makita natin na malaki siya, sasabihin natin, na, oh, pumapayat ka. <laughs> kung eh, iba. Iba ang pananaw. Kapag ka nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang tawag ng conflict, eh malamang sa ali at saka sa bata may conflict. Resulta ng conflict. Pero syempre, hindi nang papatuloy ng na matanda yan. Pero mas conflict yun kapag nagsabi nga ay eh, matanda. Ang tanong, i-avoid mo ba ang conflict o i-resolve -re mo? Yan, sagutin natin. Ito ang katotohanan. Many of us deal with conflicts in different ways. Some think that the most loving way to deal with conflict is to avoid every sign of it. Then, madend man na lang. They keep silent for fear of creating tension. Say, ah, it was tension. Iba naman flattering ang ginagamit. They they only say things that you want to hear from them. No, the, the the result is shallow and superficial relationships. Ayan, dami yan sa workplace. At minsan sa simbahan, meron din. No? Ang problema kasi sa flattering, walang nare-resolve ba? Tapos isinangaling ka pa. Still, others choose to attack by blurting out careless and destructive words or by gossip or slander. Ito naman ang, may, ito naman ang pangit na pagresolba ng conflict. No. Yung iba nag avoid pero ito, i-resolba nila sa pamagitan ng blurting out of careless and destructive words. No. yung bata, bata yan. Eh. Pero pag ikaw, matanda ka, tawag doon. Eh. Yung bata nagsasabi ng totoo, pero ikaw, tawag doon, eh, ano, pananakit. Okay? Or gossip, or slander. Sa totoo lang, it is not easy to control the tongue. Di ba? Bakit? Ano ba, ano ma sabi ni James? Sabi ni James, no one can tame the tongue. It is a, it is a restless evil and full of deadly poison. With it, we bless our Lord and Father, and with it, we curse men who have been made in the likeness of God. But the same mouth, uh, the same mouth, sabi ni James, come both blessing and cursing. So kaya sabi ni James, nako mga kapatid, ganoon. gano'n. My brethren, these things ought not to be this way. Eh bakit? Bakit nga ba, James? Sinagot naman ni Matthew yan. Because what comes out of the mouth is just an overflow of the heart yan kasi nasa puso mo eh. Na ba sa bibig mo? Kaya mas malaking conflict ang mangyayari. Imbes na maresolba, kakaroon na mas malaking conflict. Alam nyo, if you will use hurtful and bitter words, malaking problema. You no? Know, some people speak with words which cut and wound. Talagang masusugatan ka. Talagang masasaktan ka. At dapat natin maintindihan, hurting people say hurtful words bitter people speak bitter words. Kaya nga, kapag ikaw ay hurting at Peter, zip na lang muna ang ating mga bibig. Kapag kami makaibigan ka, kamag-anak na sa palagay mo, puro hurtful words ang lumalabas, bitter words ang lumalabas, eh kasi nga, sabi ni Matthew, what comes out of the mouth, it comes out of the mouth, is, what comes out of the mouth No? It's just an overflow of the heart. this is why in order for us to change our tongue, at the solution, we need Jesus to change our hearts. Mm -mm. We need Jesus to change our hearts., do you notice that when you speak ill of somebody? mas lalo ka nagagalit. No? You find yourself getting angrier dun sa tao na yon. While the heart influences the mouth, the mouth also impacts the heart. Bigyan ko ng example. Sabi ni Lola, Honey, after all these years, my love for you is tried and true. Uh, sabi ni Lola, Ano ka mo? Honey, after all these years, my love for you is tried and true. Bakit mo ako Ay naku, honey, after all these years, I'm sick and tired of you too. <laughs> Ay nako, while the heart influences the mouth, the mouth also impacts the heart. Bakit? No? Therefore, we also have to do our part by controlling our tongue. Our words are important because God will hold us accountable for everything we say or fail to say. Kung di mo masinabi, nako, yari din tayo. And because our words will ultimately affect other people's lives, either negatively or positively. Alam niyo, the Bible says in Ephesians 4.15, sabi ni Paul, speaking the truth in love. We are to grow up in all aspects into Him who is the head, even Christ. And as Christians, we've got to impact our relationships in a way that would please our Master. To do this, we must learn how to develop deep and meaningful relationships by learning how to speak the truth in love. Antanong, how do we speak the truth in love? Nako, may classic example dyan. Ko, kwentuhan ko kayo. The Bible provides us a perfect example. Sa so second 2 Samuel chapter 12, alamin natin ano nangyari. Ito yung ng storya. The prophet Nathan confronted David after the latter hmm, committed adultery and murder. By weaving an amazing story of a shepherd and his guest who demanded his only valid possession, is ulam, When he was done telling the story, he pointed out David's mistake. Ano nangyari? Alam niyo, si David, eh, si poging poging David, malakas, kuwapo, uh, masipang, masipag, mabait, shepherd boy, at isa ring instrumentalist, no? musikero. Sa sobrang galing niya, nakaabot kay King Saul. Yung kanyang ah, uh, uh, sa pagtugtog. Kaya pinatawag siya doon, no? Imagine nyo si David, no? Ito yung bida natin. Wala kang masabi, puro ano eh, puro positive eh. Ang magaling na instrumentalist, hindi lang yun. Inanoint na siya ni Samuel to be the next king. Tingnan nyo, bakit ang tawag kay David eh? A heart after God's own heart. Kasi napaka-humble niya. Alam niya na siya na next king, sumusunod pa siya doon kay Saul. Pwede naman sabihin na, ah, King Saul, ah, alam mo ba na inanoint ako ni Kings ni, ni Prophet Samuel. So, ako na papalit sa'yo. So, ba't pa kayo nautusan? Dapat, eh, ready mo na, mag turnover ka na sa akin. Hindi yan ang ginawa ni David eh. Tumugtog siya ng kanyang uh, musika. At itong si Saul naman, habang pinapakinggan niya yung tugtog ni David, nawawala yung kanyang depression, anxiety, yung mga demonic attack. So, yung anointing ni David nagpo-flow. Hindi lang yun. Ito si David, kilalang kilala na magaling, matapang na shepherd. Siya yung ano eh, yung, yung mga kapatid niya, nasa army ng Israel, na malaban kinagulayat. Pero siya, siya yung tinakabata, nandun siya, nagpapastol siya ng tupa bakit siya matapang? Kasi pag kami umaapi sa tupa niya, no? pag kami leon, ako, eh, talagang pinagtatanggol niya yung kanya mga tupa. Magaling siyang shepherd. At isang araw, no? uh, nagkaroon ng pagkakataon na eh, ipakita yung galing niya. Yung kanyang training. Uh, magaling na shepherd. Sabi ng mga kapatid niya, ako, umuwi na nga at uh, magpastol ka na lang ng tupa mo. No? Kasi nagtutulungan niya mga kapatid niya, dadala siya ng mga gamit, pagkain, whatever, doon sa battlefield. No, sabi niya, nako, kailangan nilabanan ko itong mayabang na to na si Goliath. So, sabi niya, ah, ngayon, no, ibibigay ka sa mga kamay ko ng Diyos. So alam mo, pinatay niya si Goliath. Impress na impressed sa kanya si King Saul. Ang problema, nainggit din sa kanya si King Saul. No? at nalaman ni King Saul na siya ang papalit sa kanya. So, ginawa niya, pilit niyang gustong patayin si David. Ngayon, si David, nagkaroon ng pagkakataon na patayin si King Saul, pero hindi niya ginawa. Kasi na yung bakit? Kasi nga, God's after own heart. Ang bait. No? Ganda ng puso. Sabi niya, King Saul, pwede na pero patayin, pero hindi ginawa. Kasi naniniwala ako, I must respect God's anointed king. So, na ginawa niya, hindi lang yan ha, gano'n siya kabait. Nung wala na si King Saul, no? yung descendant ni King Saul, no? si Mephubiset na, na, ano, na, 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 pilay, no? inaccept niya sa palas. Kasi usually, kapag ka mga hari, pinalitan ang isang hari, no? traditionally, pinapatay nila lahat ng mga kamag-anak, wala anak, -anak or whoever, na pwedeng mag-ascend sa throne. Kasi para, Clean slate. Walang papalit. <coughs> so, hindi. Ang ginawa niya, in niya to Kasi nag-made siya ng promise na hindi uh, naman talaga siya galit eh. Uh, galit siya sa sitwasyon pero mahal niya to, Mahal niya si Jonathan. Mahal niya si King Saul. Successful si David na hari. Pero itong problema. One day, supposedly, ang isang hari dapat pupunta sa gera. Pero, nagpa-chill-chill, nagpa-relax-relax itong ating bida but hindi minum ng Red Horse. Nagpa-relax, relax, no? Nako, kamintana. At sa kasamaang palad, may nakitang hindi dapat makita. Nakita niya si Bathsheba naliligo. So, ang ginawa niya, pinatawag niya. Eh, what the king wants, the king gets. So, nagkaroon siya ng sexual relationship kay Bathsheba. Ang problema, nabuntis niya si Bathsheba. So para mapagtakpan yung kanyang ginawang mali, ang ginawa niya, pinatawag niya yung asawa ni Bathsheba. No? Kasi married na ito eh. Si Uriah, isa sa mga finest men niya, nandoon sa battlefield. Sabi niya, muwi ka dito. Pag uwi niya, ginawa ni David, sabi niya, ah, dahil sa mabuti kang kawal, eh, may reward ka sa akin. No? Umuwi ka sa inyo at... Uh, Sipingan mo yung asawa. No? Kumbaga, magpakasaya ka, mag-relax ka. kumbaga para mapatakpan yung kasalanan niya. Pero ito si Uriah ay eh, a man of honor. Ano ang ginawa niya after niyang uh, uh, makausap si King David, Aba ay eh, natulog siya doon sa labas ng bahay nila. Sabi niya eh, yung mga ko kasi natutulog sa battlefield. Ang eh. gising sa battlefield actually. Pero kung matutulog at kasama ng aking asawa, hindi ko ata kaya yun. Hindi honorable gawin yun. Naku. Eh, sablay si David. So, ang ginawa ni David, pinadala si Uriah sa front line. No? Si Uriah pa yung nagdala ng message no? para ilagay sa front line. At namatay si Uriah. Ayun. Eh, naging killer pa to. Naging murderer pa tuloy. Adulterer na murderer pa. Itong si David kasi gusto niyang pagtakpan yung problema niya eh. At isang araw, kinanfront siya ni Nathan, yung profeta. Nathan spoke the truth in love. Anong ginawa niya? Sabi niya, King David, meron ako yung kukonsulta sa iyo. Kasi meron isang mayaman na meron isang mahirap na merong pagmamayari na isang yulam. No? Ito yung batang tupa. Sabi nila, sabi ni King uh, sabi ni Prophet Nathan sabi niya ano eto eto mahal na mahal nitong ano eh itong baby lamb na to itong lamb na to kasi uh, katabi nila hindi, hindi, nila to ano kumbaga, parang pamilya na ang turing nila katabi nila to tulo so so talagang parang pet nila no ang problema may dumating na na bisita yung isang rich man just kinuha to no kumbaga eh, yung siguro kinatay, no Sa kinuha. Eh, imagine nyo, ang sakit nun para doon sa mahirap, no? O, ng na nga sa kanila, eh. Kinuha pa yung kanilang yulam. Galit na galit si David. Sabi niya, nako, nako, nako. Ako si David, no? Ako ay fair. Ako ay just na king. Sigurado, tatamaan niya. Kumbaga, may consequence yung ginawa, yung gumawa nun, sabi niya. Ano yung sabi ni, ni Prophet Nathan? Ikaw yun. Ikaw yun, David. Ina lang yun lang yung kay Uriah. Kinuha mo pa. Kinuha mo si Bathsheba kay Uriah. Hindi lang yun. Pinatay mo. Si Bat si si uh, si, si Uriah. Alam niyo? Really si David. Mali yung ginawa niya. In the end, David responded with, I have sinned against the Lord. Naku, nagsako siya, naglagay siya ng ashes, pati pa siya, hindi siya kumain, umiyak siya, namatay yung anak niya bilang consequence. Pero, sising si siya. Na-realize na, na maling-mali siya. Naku, thanks to Nathan. Kasi si Nathan, hindi natakot kay King David nagstand siya sa truth. Imagine mo, ikaw ba lalapit ka kay President Duterte sabihin mo sa kanya 'yung mali niya. Malamang mawala ka. <laughs> ikaw ba hindi ka ba matatakot puntahan mo si Trump sa White House sabihin mo 'yung mali niya? I mean, si Nathan, kaharap niya 'yung king. At 'yung king, madami na napatay 'yun. 'Yung king, popular king 'yun. 'Yung king pwede niyang gawin. Lahat ng gusto niyang gawin. Kung yung king na si David hindi nag-agree kay Nathan, patay si Nathan. Pero ano yun? Hindi ni si Nathan yan. Si Nathan ang iniisip niya ano yung tama. Ano yung sinasabi ng Diyos na tama. ia niya ang truth kahit mamatay siya o hindi. Buti na lang God added own heart si David no? at nagpatira pa. Alam niyo, marami sa atin kapag kasinabihan ng mali, hindi ganito ang reaction. Eh. Ang reaction, magagalit pa kay Nathan. Papapatay si Nathan. Pero ito ang biblical way para i-accept yung pagkakamali natin. No? Pag may tao, may kaibigan ka na lumapit sa'yo at sinabi yung mali mo, totong kaibigan mo 'yan. A treasure mo 'yan. Kapag ka may kaibigan ka, lumapit sa iyo at tinanong mo, "May mali ba akong ginawa? Wala, okay ka nga." Invite bait bait mo. Eh. Hindi mo kaibigan 'yan. Pag puro flatter word, flattery words ang naririnig mo, hindi mo kaibigan 'yan. At pagka nilapitan ka naman ng Nathan sa buhay mo, dapat ang sagot mo, "I have sinned against the Lord." In humility I will ask. for forgiveness. Hindi yung, ah, sino kaba para sa akin, Kaibigan na kita, Dumahis ka sa harapan ko. Alam nyo, Nathan was able to effectively lead David to repentance. But he was honest enough to say that though he had been forgiven, he would still have to face the consequences of his wrongdoings. So, ganun siya katapang, kahit na na-forgive ka na ng Lord David, may consequence ang ginawa mo. siguro tayo, medyo magdadalaw. Isasabihin ko pa ba yun? Ay nasabi ko na nga yung katotohanan sa kanya. Sabi, baka dito niya, niya ako matsugi. Ay, hindi. Si Nathan, matapang. Matapang siya dahil ang gamit niya, yung tapang ng Panginoon. When faced with conflicts, mga kapatid, do not be quick to react. Slow down and think first. Kagaya ng ginawa ni Nathan process the situation and assess your motives. Bakit ko ba ko correct si David? Ikaw, bakit may kukorek yung kamag-anak mo? Bakit may correct yung churchmate mo? Bakit may kukorek yung disciple mo? Bakit may kukorek yung kaibigan mo? Bakit may kukorek yung classmate mo? Process the situation and assess your motives. If you want to correct a person out of ill motives, don't speak at all. Kung gusto mo lang siya saktan kasi hurting ka, wag na. Kung gusto mo lang siya maging bitter kasi bitter ka, wag na. Your heart must be motivated by love in restoring the person. Okay. Kung gusto mo mag-correct, ang goal mo, ma-restore siya. Hindi yung sasabihin mo yung, oh, ikaw, mali yung ginawa mo. Okay? Adulterer ka, murderer ka, aya, buti nga sa'yo. Eh, hey, walang restoration doon. Nanggigil ka pa natuwa ka pa dahil buti nga sa kanya dahil ginawa niya yung kasalanan. Check the motive of your heart. Carefully, carefully plan how you will say it. No, mas maganda is sulat pa pa nga eh. No? When and where. Isipin mo rin, iplanoyin mo rin kung kailan at saan yung tamang panahon at tamang lugar mo sasabihin sa kanya. Choose your words carefully. O mas maganda, practicein mo, sulat mo para hindi ka magkamali. Naalala ko lang, yung isang may sakit na matanda at meron siyang pastor na kapitbahay. So, naglalakad siya kasi na-stroke siya sa so, umaga. Sabi ng kapitbahay niyang pastor, Alam mo, brother, masabi ko lang sa'yo, no? kaya ka na-stroke. No? Kaya ka nahihirapan ngayon, kaya ka nagkasakit. Konsekwensya ng mga kasalanan mo. Eh kasi inong ka ng inong, kasalanan yun. Yosi ka na yosi, kasalanan yun. O, oh, ay eh, yan, ay eh, consequence, hinahabol ka ng kasalanan. O bay, galit na galit yung, ano, yung pinuna, eh, na no? yun, yung sinita at yung pinagsabihan. Ano? Alam niyo, magandang intensyon eh. Ang problema, mali yung pagkakasabi. Imbis na, alam niyo, kaya minsan kinainisan tayo ng LGBT group eh. Alam nyo, kaya minsan natingin at sa atin ng mga tao sa mundo, hipokrita eh. Kasi kung magsalita tayo, hindi natin pinag-iisipan. Hindi talaga natin pinapractice yung speak the truth in love. Basta makasalita lang tayo. No? Basta ma maipilit lang natin ang gusto natin. Kahit makasakit na tayo ng mga tao na kapwa natin kristiano kung worst eh, hindi pa naniniwala sa Diyos. Sabi sa Ephesians 4.29, no? kadugtong yun ng 4.15 na sinulat ni Paul. Let no unwholesome, unwholesome word proceed from your mouth. No? Linaw. But only such a word as is good for edification according to the need of the moment so that it will give grace to those who hear. O nasa na edification sa sinabi ng pastor? Wala. Di ba? Puro galit. Puro hurtful words. No? Kasi yun yung laman ng puso niya. So, in base na ma-share niya yung kapitbahay niya, nagalit pa sa kanya. Eh, malamang, magalit pa din sa faith niya. You need to choose your words that build up and not tear down and deliver them in a gentle and loving manner. That's how you speak the truth in love. Alala ko tuloy, minsan sa isang FX, may nakasakay ng iba't ibang religion. No, nag nagtatalo-talo. Tapos, may nakasakay sa harapan na krisyano sa likod, iba't ibang religion as in. Huwag na natin bagitin. Pero alam natin, maraming klase ng religion na hiling pag-debate. Sabi ng driver, nalilito na ako. Sabi niya, sa, sabi niya sa katabi niya, sabi ng krusyano, bakit po kayo nalilito? Kasi wala akong Diyos eh. Ang problema, iba-ibang religion yung naririnig ko sa likod. Debate sila ng debate. Lalo ako nalilito. Kasi ang nararamdaman ko, puro galit, puro galit, puro galit no hindi sila nagkakaisa. E eh, samantalang si Kristo lang, lahat ang Diyos nila. Sabi niya, matanong kita, bakit ikaw hindi ka umiimik, hindi ka makipagdebate sa kanila? Ang sabi niya, e, alam niyo po, ako po ay Krisyano. Ako po ay Bible-believing Krisyan. Naniniwala po po na I need to speak the truth in love. Kaya kung meron po kayong pagkakataon, eh, pakinggan niyo kung ano sasabihin ko sa inyo. Kung gaano mapagmahal kung gaano kaibig-ibig yung Panginoon ko sa Yeso Cristo. Na hindi ko na kailangan makipagtalo. Na hindi ko kailangan maghanap ng prueba ng antipati o whatever. Kasi naniniwala po ko na ang Diyos ko ay mamararamdaman at pakikita sa mga salita at gawa ng kanyang mga followers. O malamang, nabon, naget yung driver ng FX. As I end, alay niyo mga kapatid, practical application. Eh, how will you speak the truth in love in our present time? I'd like to share to you five ways for you to share, not for you to speak the truth in love in our present times. Una, speak the truth in love using the technology. Madami po ngayon fake news, madami po ngayon keyword warriors, madami pong troll farm, madami pong nag-aaway-aaway. -away sa Facebook, sa kung saan social media. Uh, madami pong batuhan dito, batuhan siya. Dito sa Amerika, sa Pilipinas, kahit saan sa mundo. Bilang krisyano po, if you want to speak the truth in love, use your social media. No, uh, na Pagsulat lamang po tayo na kung ano makaka-edify, kung ano po yung makaka-encourage, doon sa makakabasa. Iwasan po natin na tirahin yung kabilang grupo, tirahin yung kapwa natin, iwasan po natin yung mga salita ng hurtful, iwasan po natin yung mga salita ng bitter. Kung wala tayong sabihin na maganda, eh wag tayong magsulat. Po, gamitin natin yung social media, yung technology ngayon para ipahatid ang salita ng Diyos. Yung good news. Pangalawa, to speak the truth in love, bago mo apply recognize the modern day Nathan. Alam niyo, sa buhay nyo, magpasalamat ka. Kung may kaibigan ka, may teacher ka, may discipler ka, meron kang pastor, meron kang magulang, meron kang nakakatanda sa iyo na nagsasabi sa iyo ng mali mo, i-treasure mo sila. Dahil yan ang mga modern day Nathan. Huwag mo silang iwasan. Okay? Pag nire-review ka nila, huwag mo silang iwasan. Ang iwasan mo, yung mga kaibigan mo na nagsasabi sa iyo na tamang ginagawa mo. Pero alam mo naman sa puso mo, alam mo talaga mali. Gusto mo lang na marinig na tama yung ginagawa mo. Di ba? Ah, uh, best, tama ba sa palagay mo na makipag-live-in na lang ako dun sa ka-boyfriend ko? Okay yan, best. Gawin mo kung ano yung nararapat na. Ano yung, film ano feel mo ngayon? Best, gawin mo lang. Ah, uh, best, okay lang ba na magchita uh, mag-cheat sa exam, okay lang yan, bes, eh. Paminsan-minsan lang naman. Uh, bes, uh, okay lang ba na, na, hindi ko bayaran yung utang ko or kaya eh, yung credit card ko, takbuhan ko, eh. Kasi naman, eh, yung, uh, hindi ko naman nakalaki na lalaki ng ganun yun, eh. Ay, oo, eh, mag-file ka na lang ang bankruptcy, bes. Bes, uh, okay lang ba na, na magpakasal na lang ako para magkaroon ako ng green card? Kahit di ko naman mahal, wala naman akong gusto. Doon sa matandang mayaman na madaling mamatay, ay nako bes, kailangan maging practical ka ngayon. Kamitin mo ang ganda mo bes. Hindi mo sila kaibigan. Kapag ang kaibigan mo sinasabi yung gusto mong madinig, at alam mo, na alam mo naman bago mo sabihin, mali ang pundasyon. Hindi mo sila kaibigan. Ang tunay mo kaibigan, yung kaibigan mo, teacher mo, pastor mo, magulang mo na nagsasabi sa huwag gawin ang mga bagay-bagay na mga kasama sa iyo. Dahil mahal ka nila. Kahit pa magalit ka sa kanila, iriris nila yon Alam nyo, sa Buhoy pastor, madami na akong nakita na umalis sa simbahan dahil sinabihan sila na kung ano yung totoo. Pero hindi nila tinanggap. Mali yung tanggap. Kaya kayo sinabihan ng ganun kasi mahal nila kayo. Yun ang inyong mother day Nathan. Recognize them, love them, treasure them. Number three, seal your lips. Nako, think before opening your mouth. Huwag kang basta ng bibig. Lalo na galit ka, lalo na inis ka, lalo na hurting ka, lalo na bitter ka. Do not open your mouth. Dahil you will regret yung speech na ginawa mo. Yun yung most, uh, kung pinagsis, pagsisisiha mong speech na gagawin sa buhay mo how to be, no? kung baga how to uh, practice speaking the truth in love. You need to rebuke in love. Ano yung ibig sabihin? Sabi ng Biblia, open rebuke is better than hidden love. No? Sabi, ng, sabi ng Biblia, binanggit kanina, no? responsible tayo sa mga sasabihin natin at sa mga hindi natin sinasabi Kala natin, ligtas na tayo. Nakita natin yung tama, tapos natin sinabi, responsible tayo doon. Mananagot ano, tayo sa Diyos. Ngayon, kung mag-rebuke -re ka, rebuke in love, not in hatred. No? At saka, ano ah, eh, para wala na lang gulong, hindi ko na lang re-rebuke. Eh. eh irresponsible, ka, irresponsible Responsible ka doon kasi open review is better than hidden love. number five, encouraging words not bitter words, not hurtful words, not words na malalang para maging flattery sa Iba po yung flattery words, iba po yung encouraging words. Ang encouraging words ay mga salita na magpapagaan ng kalooban na naayon sa katotohanan. Ang flattery words, maaari magpagaan ng kalooban, maaari na magpasaya din sa makikinig dahil selfish yung makikinig. Pero malayo malayo sa katotohanan. Alam niyo, sabi ni Sean, no? A little bit of attention and a kind word, that's how little it takes to affect someone's life for the better. Show love by speaking words that are true and that build others up in Christ-likeness. Maraming salamat po. Sana po may natutunan kayo. Sana po, practicein natin no? ang ginawa ni Prophet Nathan. Sana po, mag-speak the truth in love tayo. Lalong-lalo lalo na sa mga relasyon na malalapit tayo. Sa ating magulang, sa ating mga anak, sa ating mga kapatid, uh, boyfriend, girlfriend, or kaklase, or kasamahan sa simbahan, kasamahan sa trabaho. So, mabuti na na speak the truth in love. Kaysa tumahimik ka, dead ma, or masakit eh, sabihan mo siya ng masakit na salita o kaya i-chismis mo ang slander mo. Sa gabi po na ah, sa umaga po na ito at balay ko lang sinasabi gabi. Sa uh, umaga po na ito. Uh, ayan ah, pong iwan ko po sa inyo yung sinabi ni Paul. Ephesians 4.15 Speaking the truth in love, we are to grow up in all aspects into Him who is the head, even Christ. See you po. So Wednesday, mag-start po yung ating uh, JTD Joseph the Dreamer series sa first Wednesday po pag-usapan natin no the dreamer comes ano ba yung dream niya ano ba yung nangyari sa kanya ano ba yung sitwasyon sa pamilya niya pagkatapos po sa part 2 uh, si Joseph naging governor no from prison to palace sa third Wednesday po pag-usapan natin si Joseph the prince of grace the prince of Egypt tapos sa so part 4 in last part To si Joseph, the forgiving, blessed ruler. Niyo po na ipanalangin ko, ya, sa umaga Heavenly Father, we thank you, Lord, for uh, your word. Thank you, Lord, for uh, teaching us to be loving like Nathan, Lord. Thank you for teaching us to speak the truth in love. Thank you for teaching us na magkaroon kami ng concern, Panginoon, sa mga tao sa paligid namin sa pamagitan ng uh, rebuking them in love and uh, sa pamagitan ng pagsasabi ng malumanay, maganda, at naaayon, Panginoon, sa kalulwatihan, mga Panginoon. Salamat, Panginoon, na tinuturuan niyo kami na magtuwid sa mga pagkakamali namin. Dalangin ko, Panginoon, na kung sino man, Panginoon, na alam niya nagkakamali siya, at alam niya na may nag-review ko sa kanya dahil mahal siya, Panginoon. Dalangin ko na i-appreciate niya yung Nathan na yon. Dalangin ko, Panginoon, na i-accept niya yung pagkakamali niya. Kagaya ng reaction ni David. na sabi ni David, I have sinned. Lord, I pray na humingi siya ng tawad sa iyo. Patawarin niyo po siya. At kilala niya kayo bilang Panginoon at at mabuhay, na magandang buhay na nahayon Panginoon sa, kal sa kalooban niya. Panginoon, maraming salamat po at hayaan niyo po na sa pamagitan ko, i-bless niyo, Panginoon, ang inyong mga anak na nanonood sa araw na ito. Now may the God of peace himself sanctify you completely and may your whole spirit and soul and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen and Amen. God bless you. I'll see you po next Wednesday. Happy Sunday and uh, have a great week ahead of you. Uh, sana po uh, makalabas na tayo dito sa pandemic nito at makabalik na tayo sa tawag nilang new normal. God bless you po. See ya, bye.